Panalangin sa umaga pagkagising. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, taos-puso po akong nananalangin sa inyo para po magpapasalamat sa lahat ng biyaya na aming natanggap. Salamat po sa panibagong araw na ibinigay niyo po sa akin. Salamat po sa pagbabantay sa akin buong gabi. Salamat po, katabi ko po sa pagtulog ang aking mga mahal sa buhay. Salamat din po, Ama, na lahat kami ay malusog at masigla. Sana po ngayong araw, ikaw po ang gagabay sa amin at ilayo niyo po kami sa kapamahakan. Sa ngalan po ng iyong pinakamamahal na anak naming Ginoong Hesukristo. Amen.